kapatid match ang lola niyo. Paandar ko na. Ito naman yung charger niya. Ita-charge muna bago gamitin. Charge muna. Charge muna. Ganyan. Connect the other one. And then mahaba pala yung wire. Ita-charge ko muna. Okay. Ayan. Ayan, naka-charge siya. Nagkulay orange. Popol charge muna bago mag-start ng operation. Thank you for watching, guys.